Plano mo bang mag-apply ng electrician dito sa Saudi Arabia? At kailangan ba talaga na maging magaling ka sa motor control? Ang sagot dyan ay depende sa trabaho na a-applyan mo. Kung ang trabaho ay maintenance electrician sa factory o kaya sa planta, yan ay mahalagang marunong ka talaga sa motor control. Pero kung ang trabaho mo naman ay sa construction electrician, kadalasan ginagawa dyan ay pagkakabit ng mga ilaw, installation ng mga panel board, installation ng cable ladder, cable pulling, wiring. So hindi na kailangan dyan yung motor control. So nagdepende na yan sa employer kung ano yung qualification na hinahanap nila. Before kayo pupunta dyan sa isang agency na gusto nyong a-applyan, i-check nyo doon, nakalagay naman doon, pinopost yan ng mga agency sa page nila kung ano yung mga qualification na kailangan nila. Kung sa tingin nyo qualified kayo sa nilalagay nila doon, so mag-apply kayo. Kung hindi naman nakalagay doon about sa motor control, puntahan nyo. Kasi ako pagpunta ko dito, wala naman akong alam sa motor control kung tutuusin. Kasi laking construction talaga ako sa 5 years na experience ko sa Pilipinas. Kaya wag kayong kabahan kahit wala kayong alam sa motor control. Hindi naman kasi masyadong advanced kung may motor control ka. Pero tandaan, kung marunong ka sa motor control, mas malaki ang chance mong matanggap at mas mataas ang sahod mo. Kaya konting tips kung plano mo mag-apply sa Saudi Arabia bilang electrician, magandang aralin mo ang basic motor control para mas lumaki ang opportunity mo. Sana nasagot ko ang katanungan mo, kabayan. Good luck sa pag-apply.